Sagudayin nga ti surat, ti pakasaritaan, ni bagayam tayong nga Carlo. Kung nanarito'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi taorek lada parsardeng wen. Kaya pa nagsardeng ko, nagsardeng met siyempre ni Sonia. Mangkibkibin kanya, kabayatan nga sumsumrek kami iti pakaangayan ti birthday party. Naawis kami nagpadpada kay ni Sonia, girlfriend ko, iti may nga birthday party, manunemi formal. Nakagwapo mo ati arwatek, ta nakapormal, kunamlan no, may sa nga aktor, may sa nga senador. Ura ni Sonia, manunemi, napindas mo arwaten na kunamlan no congresswoman. Kasla no sorek dagiti dua mo kel ti matak idi makitak manunemi ti may sa babae nga isungatan ti kapibintasan iti dayta nga rabi. Ne, amo dati amok tag sa gawisyo no madama ko ng drama. Yak amo manunemi no anyat adda ken kuana. Tanapintas mi ti Sonia, naimas mi ti Sonia manunemi ngem ape nga ta. Ngay tamang pala nga maatrakarak iti sa bali nga babae. Iti nanubya ko ni Sonia manunemi ingkari ko niti bagik nga map na kako niti maysa. Tama na ang isa. Saan akong nagsapol ti sa bali. Kinabudno na ki 3 years min kini Sonia manunemi. Iti damo mi kadadakan pala iti 4th year college. Sa iti naggraduar kami kat 2 nga taon beting nagtrabaho kami. No man ni baga nga kasar kami manong. Ngem kasla jakpela kayat, jakpe kayat may galot ako na. Ngem ore nga tamot no ada pa lang adan tun asawa. No ada kayat ko papanan kanaramiden dinakatamot maigawid ti asawa. Wen. Masansan manunemi nga nakasta ag-date kami kini Sonia, dinner date, iti kada weekend, ag-dinner kami sa kamto ag-check-in iti hotel. Adda kang pelang iti 4th year college, manunemi first month anniversary mi, iti isagot ni Sonia ti kinabirhen na. Siya akong ti kararagsakan ko na, taitapa lang nga makasara kak ti birhen, nakas kini Sonia. Kinapudno na manunemi ket isu iti may kalima nga nagbaling nga girlfriend ko ni Sonia. Sipod iti amukon ti agarem. First love ko, manunemi makuna nga papi love, idadak pelang iti 4th year high school. Manong nemi natagikuwak isuna ti amok iti virgin nemaan kitam kadlay nga 4th year high school saan nga virgin saan nga sakti mo na iso nga basa akong ti college manong nemi linipat kundi dyan nga first love no papi love ko kamayatan nga basbasa ka aken sakbahe nga dimteng ti panagsabat ti dalan mi kini Sonia na daanak pa'y manunemi iti talo. Di kad maikalima ni Sonia. Nga edi, adan napasamak mi kini Sonia ket napanekneka ka virgin. Agistik tuwana kon kunak. Agtalinaed ni Sonian. Ket 3 years mi garuden. Nga mapay. Api nga ita nakakita akiti. Nakatrakarad tiriknak. Kasladyak mo kayat ni Sonia. Hey, sweetheart. What's wrong? Magnakan ti tuloy tot magna ay tuloy tot ti sumrek umikan dadya ti birthday celebrant inta mo lakablawan ko muna nagnakamot manen manong nemi ngem sana si na ti panagkitak iti babae umaykan to kaamam mo no madamdaman ako naktinakam ko mga rami nagtutulamos pusan tap no maadaywak ni Sonia kinablawam mi nga rotek birthday manong nemi kanintan mi mat ati regalo mi nag-join kami. Oh, Carlo. Digi kita lalaki pa, Adam. No, kahit mo makijoin sa jay, ingka sa jay, kasi ka man karon, Sonia. Oh, saan ko mabaling ang panahon, tiga boyfriend ko. Apay, no panahon ko ma, nadikotek dito. Ano? Kasano ko mga mga nadikotek kita, 3 years yun. Oh, imitay kat madlaw ko nga, ada nakasulkan di kiti matana. Naisakit nga ron. Talibagbagan sweetheart. Dalagamit, nagulbod ka. Sigamit.
Siksikalaan. Siksikalaan. Hindi ka mamati? At ang nga rin bimal na nga babae tibiyag ko. Manipo di at ng relasyon ta. Uwan. Tataka di ba sa pulik ka? Amok met kat. Nga after this party, indan to man na nag-short time. Di ba? Gamot na mailiwag ka. Kanamok met nga mailiw ka kanya. Bula. Sinursurot na ngarod man ng naming hindi magamam ada nang awis kan kuha na nga may isa nga nasigan na kabagyan na. Hey, sweetheart, ang obisan nak ni Cynthia. Di ka matadayo kanyak. Baka anyat mapasama kanyak na madayo ka. Pagtalay kagbutkan ka. Sige banawang ka ba na to nga magsisigbat ka wan. Deta matentigin ng dawayak manong naming ay masadegan iti babayak kursonadak ha. Hi. Ha? Abi nga agmemesa ka? Siyempre, agmemesa ka o anti kaduwak. Nakaiming posible kami dito yung apeng may katuting akong partner mo. Hinindyan nagdi partner ko Ha? Oh, di ko na nagdinahanon kam dito maawamatan. Tawtawagak, anatended maten cellphone na. Ay, siya gayam ni Carlo? Susan. Wow. Nagan mo lang ang Susan kat talagang may bagay o na tipintas mo. Bula. Amin kakit alalaki kit kastat ibagayo. Nga naman. Kadagupan yung amin nga babae. Ito na ito nga talaong sikat ka bibintasan. Hagyaman na. Agora ka, sika, api akong kaduam. Anda kadua kita Ngamit tayo da makita nan nga napatpatag ngam siya. Simburot matin. Oh, no. Girlfriend mo? Yeah. Ngam binanawan na kung da nakita na nga napatpatag ngam siya. Lalaki? Hamit ka diya. Kapag dyan na, nga nabayag na nga nagkita. Mitlagaya, kung nakalanoin sukat na kanasigod. Gusto nga tayo awanan, imasaday ka matkang ka. Di na pinag-shake hands sige. Manong naimi naglamuyo, tinakulap na. Na isang sangayan na manong namin. Napintas ni Sonia, as in nga napintas manong sa balit, pintas ni Susan. Kaslam. Tsaka mo, permi. Agaragan-gan tiriknak manong namin nung kasto yung matmata. Digitilangin na biyag ang matana. Digitibibig na. Narumpi mo tibibig manong namin ni Sonia. Ang kasla na yung imas tibibig na ito. Nalamlamuyot. Kaya na or-ornos peting ngipin na. Kaya barukong naman ng kalkalingan na. Wow, marakop ko lang ma. Hey! Carlo? Yeah? Abi gusto ba nang kitam kanya? Agruk baba ko na iti kinapindas mo. Ba't ka na di girlfriend mo? Kahit mo sa wan? Yeah. Napimitas ka him sona. Ken diya kumawatan tirig na. Tamani po tinakita kakit. Kaslasikan kahit ko nga partner. Sambot nga rin nga mabaling tapay. At the girlfriend nun. And of course, at the girlfriend, at the boyfriend ko, iso na lang tam. Ininchan na. Okay, kabayatan nga umpit the girlfriend ko, mabaling nga di nga kadkadoin ka. Awanan tinaganda baso. Mabaling nga di ka siya timapantumaob para kan ka. Red wine manong name itininuman na. Ininto ta brandy mat kanya. Nangalak pati pulutan manong name ikat magustuhan na. Abi inandyan na kami di boyfriend mo? Tsaka mo tirason Tsaka ba't makontak? Yung sa nga bali? Siguro. Nakasaharak di sa bali. Tayo nakasagahan na nga mga ipahid kayat na. Anya dakit masawan nga mga ipakayad di kayat na. At ang kami nakitikidawan na kanya kaya sa kang kumaypahay. Kas kumayti
Kasi kung matikin na birhen ko. You mean, ako pinapasama kayo? Oo pa eh. Manong taon yun? Almost 3 years. Kasi tayo. Ibang mga rutasan na kang isukat, kadi mo kaya't nga ipayot kaya. Isukat nga ko na, kang kuha na. No saan kang na makauray, nawaya ka, nga sumapol ti babae, nga nakasaga nga mangtid ti amin na ko na. Baka kinada na nga awis sa bali kang kuha na. Baka ito agundaway kat madaman ti panakpak. Ha? Panakpak? Oh, madaman ti panakpak daw. Uy, nakaalam dito nga word, mangmangig ko, panakpakin ka. Nabartikan sa matin? Dalabas sitin. Kahit kung nga bartikan din siya nga, Joel. Joel, tinagan yung boyfriend mo? Joel. Mabaling ka ting itawagan nagpay. Punuan natin. Saan nga makabartik tireduwain ko na dang mabartik kami. Nakaduak kami yun. Naminduak pa yun nga, nag-jingle. Kasi wala na bugbukwamot lang na makajingle ka. Kaya wala. Suko ka. May kumamjak bugbukwaan. Sutil ka. Di mo kaya timakudot. Dito eh. Inuman. Among kaningan sakit tinakim ko. Tinaramid na dyan nga Joel. Tapay. Katuan na ni dyan na. Imagine, umuna kalatan, nagkumpyuta. At nabukod ko man kakotse. Ngayon kaputa, imbaga na nga, agkalugang kamton, umuna kalatan, nagkumpyuta. Itata. Kasi ano pengarod nga makaawi na, awanan ti masadad ta nga taksi. Di siya kung ti mangitulad kin ka. How about your girlfriend? Di umunan to ngayon nakitulod. Sakad to sublian dito eh. Mabalin. Kahit ko ba ito minom? Sige, itaugan ka pa eh. Nung name di badlaw kong sapsapulan na kon niya. Sunya. Agbigla ka nagpakada. Susan, excuse me mabiglang. Subala na nga to. Napahanak man nung name iti medyo adayo itayan na tapno hanak nga masapulan nga kasasagitak ni Susan. Napahanak itayan na kiti medyo natataingan man nung name. Hindi ta makita na hey, anda ka magam dito eh. Abi nga pinanawam na kiti padam nga bagets. Hanak ka na baget. Abi may nga dito yan, kiti olds. Napimpina sa kasasalita na kiti olds. Kung naulan ng babae di kasasalita ko. Gusto ka na po akong sadyay. O niya, let's go. Nakapangang ka kanin. Hana ko nga mga ano kasi nga pulpulutan na. Kuha sweetheart. Ada awis ni Cynthia. Awis na. Kinapudno na napilit lang may nag-imatender dito itamabain nga sana nga patganti si awis nga madamat apir ijabalay da diin tangarot sa jay hana kamabain ka ni Lourdes bigla lang nga awanak di mabati ka pa ilang nga nagkuyog tapi ko masanta nagkuyog nga gawid awagan ganito no kahit kundi kawid na umay naktualain. Ano kami nga apir day get together party nga ron. Kat may sakmet kuma nga dadjay siyempre. Yung mga mamartek ka. Baka kasta. Kung nakas magarigan ta sa anak to nga makaawid agad kabagyak mo idam umihan aktulatan. Si Kamet, talagang ramidam kanyak tigas to eh. Di nakpalubusan. Ano na sweetheart. Palubusan na ko na. Sige. Kababay mo ito saan ka palubusan kat kabagyam. Nabay ko yung isang nakita get together yo. Kayam. Kat kadwa na nga nagapudya abroad. Di amay ka nga nakikita.
Makilugang ka karot katakwadan. Agbati ka, nang kapila gawawid na, nakababayin ka ni Cynthia, no, kasi pagkari kanta, Cynthia, ni Lourdes ko naman, ni Lourdes ka birthday celebrate, kababayin mo't no, saan kang makipinaot. Sige. Okay, hanggang barbarte ka, nang runa kang ka, babait ka na tao, hindi kang barbarte. Ito yan ti kung daway ko kunak manong name. Nimit lang sonya tinangaramid tap ni kasta kita masulok ni Susan. Mayat day dya Idag subliak ito yan ni Susan manong name. Hey, nagabgo po. Sorry, Susan. O ti sa baling mabaling kasasalitak dito Agawid ako man ng nagrigat ti kalat taksi. Talagang kagurak na dyan ng jewel. Imagine, amo na nga, nag-commute ni may dito Dinala pa rin kasanot pa naglugan ko ang agawid. Kada pagkunaat ng sana ka napatig kang kuwana. Sige. Bayam ta akat kaduwing ka. How about your girlfriend? Awanan. Insane ako. Ha? Insina ko yung girlfriend ko. Nagalistahan. Awan kami. Aman. Nangabali ko na. Siguro, saan nga na ikari nga iso. Kasi tamat ka na yung boyfriend mo, di ba? Imposible nga di mo isina. Itikas dyan ka kasto yung naramid na keng ka. Hindi pa lang kahit ko kumang isina Ngimaw man kami pag-isukatakin ko na. Taapay. Awan pelat na sarakak nga pag-isukatak ko na. Idi. Ngamita. Kasladdan. Mapatangak ka di. Noan niya tad dati panunot mo. Iso ka di dati panunot ko. Nagpesong awan kayo yung girlfriend mo. Awan kami. Ito kaya't mo ipanagnig ko ka. Agkuyog ta. Pananta. Mabanda di heaven. Carlo, nalipatom ka din dyan bagak. Nga dahi tatik hanga pangayayatan unay kanyak di boyfriend ko. Gabot na tsak pa'y nakasagana nga mga paiti amin ko kinkuana. Iso nga kunak sumapul ka at nakasagana nga mga pa'i kin ka ti amin mo. Amin na kunak man. Tapi kami nga di mo kayat. Umuna Adda karik ti bagik nga sa akong tuloy ito ti amin ko no makapagkasar kami. Sa maysa, adda pala pa nagduwa-duwak ken ko ana. Ano pa nagduwa-duwa? Saan ko nga sure ti pusok? Kastamit ken ko ana. Di namat maibagang 100% nga labnak. Kaya nangasawan, agpadpada kam nga galanganin, iso nga, saan ka palagad din nga katuluyan? Dito nga rin ka po na nakapag nga maamaka ka mga ipay di amin ko kinkuha na. Ngayon no, masigurado nga talaga nga tanak, ti lalaki, kinaipatpatig kumet. Why not? Api ko mga jack ited. Inalak pa iti baso naman nung naimisak ko ginargaan pa na puno ti red wine. Maka, jack to kaya nung may bus ko pa dito Kaya. Kalpasa nga may bus mo neta. Intanton. Pananta. Itulad ka. Sa dinat pang itulad ang kanya. Nasa dinat kayat mo. Heaven? O doon mga ibabaga nga nakabayat ka na ti papan sa heaven. Kawan, aming nga tao ka rin kaguman at mapan sa heaven. Tapos makadanana na po Diyos. Sa bali nga heaven, di magbagada. Heaven, oh heaven. Hama pa napadasan nga talaga. Mangmangig ko lang. Kahit mo padasan? Kaya? Di ka kayat nga paayin. Ay, pesang?
let's go. Manong name kaslasanak nga mamati. Ulit-ulitan na ibagbaga itay, manong name nga dahi tatikapunan no apay nga galanganin ti boyfriend na keng kuwana kaputa. Saan nga nakasagana nga mangipaay ti amin-amin na keng kuwana. Tada ka rin na ti bagina nga saan ang tulata ited ti amin na intumalpas ti kasar. Sa maysa agalanganin ti rikna na iniya boyfriend na. Saan nga sigurado. Sana madlako na manong name nga nakasagana nga mangipaay ti amin-amin na nulaki di sigurado nang ipatpatig na ti lalaki ken sigurado nang ipatpatig na ti lalaki suna. Ken, ito ta nakainumen. Baka malimatan na nata karina. Nangro naman ng name ket ni umar-ara ko pen kabayadang na magmagna kami. Nagbanglo man ng name numampay agat red wine. Ngayon talaga nga na isang sangan ti kinakinis ti kutis na. Sabali ti pintas ni Susan manon nemi. Naidumduma. Wen, napintas met ni Sonia. Naimas met ni Sona. Ngayon kasla na imas dito manong. Kasla exotic ti panagriknak. Kasla datay makan nga di pulos makaoma. Tay makan nga di pulos makasawya. Ni Sonia na dumagat masuya nang runan no ka na. Permi? Masuya nang runan no karibag ti mansanas na. Medyo panakilin nga ni Susan manong nemi. Kalkalaingan na manong natangkin laki nila ito nagmayat akirab-kirabang. Inlokat ko ti Rita o ti kotse manong nemi tapno lumugan ni Susan. Iti passenger seat siyempre. Sak naman mata ni ti Rita o nagluganak manong nemi ti makadakas apagrekap ko ti Rita o startek ko ti kotse manong nemi tapno agwandaran kad mayon ti aircon ni dita. Namanak matin inawid manong nemi kat iso na mismo tinangamal ka na bibig ko. Susana. Okay, wait. Agur ka pa ilang. Among gani, ngasan ko pa inaramid ti kasto iti boyfriend ko. Nga niya, nasyak ng awid kan nang mga digiti lips na. Iso na, daduma. Isopet ti mga ipapilit o rin kayat. Sika. Kasla kayat ko na yung atan mapasamag ka data. Aguri ka. Virgin ka pailat mo saanin. Tao mabatim kanyak. Kung naman lang konservativa ka. Kung naman lang among nga talaga nga. No, depende. Depende ti sitwasyon. Ni Joel nga boyfriend ko. Kaslaawan interest ko kin kuha ng mga rako na araw penak ng sika. Diyan mo no niya tadakin ka, Carlo. Oh, Carlo. Hey. Hanga dito, Igor Carlo. Pagandari ko tadi. Intan ba ang tapatay ba ti kotse tapno? Makadadon tan ti kasit gan nga hotel. Manong nemi ti amok ket talaga nga napaidam ni Susan. Ti amok ket talagang adupay lang nga panangal alukoy ken archo. Ngem saan ko na. Agsipud ta. Isupay na mismo manong nemi tinangkat iti polo shirt ko. Korbatak ti polo shirt ko. Iti na isukot manong nemi nga pasando. Isupay na tinangkat manong nemi ti belt ko nang ibabat pantalong ko. Gusto ko nito pa naggalat naman ng nemi. Tinulungak ba't nga nagkaterwaten naman ng nemi. Yaking nga lamo-lamo kami, nga gab-gabo ni tirabaw ti kama. Manong nemi. Naisang sanghain nga talaga. Ti kinaingpis ken kinalamuyot da kinibibig na. Wari laga regen ken tiriknak manong nemi. No kasta, nagking kinagat, nagsinsinipit kami.
Kabayatan manong nemi nga apupuak met dagiti dua nga mansanas iti barokong na. Pinadas ko nga pisel manong nemi na tangken. Talagang nga virgin manong. Sana kas kaniyason niya nga ad-ado ti paset ti mansanas na naluknen. Ijala unegnat na tangken. Ngim na ti mansanas manong nemi ni Susan nagmaya. Nagrona lang aro din, idaaddan na ginibibig ko, kadatoyin, kagat-kagatek nga kirabanin manong name. Oh, Carlo, Marlo, among kadi nga, di pa'y naaramid yung boyfriend ko na ito eh. Siyempre, hana maaramid ata. Aw, matipanggap yung kanahaing, di ba? Inaindad mo ko ma, naramid na ko ma. Jack ited kang kuhana. Tagalanganin tirik na ngamsi ka. I love you, Carlo. Carlo, I love you. Oh, I love you too, Susan. Oh, pudnog ayam ti kunada ka nagmayat. Nagmayat, Carlo. Oh. Nakapapaot manong name din nakpanagsinsinublat a kinerib kirab ti mansanas na. Kasla sana pulos nga mamkiwan saan nga lumuknen manong. Natangkan latta, nagmayat, nakamaymayat. Kadadadamat ti panagasog na no kastang nga ka. Carlo. Pinadas ko ngayong pababati ulok manong nemi amwork no kasano iti inaksorbeyen no anyamat tilangan na manong nemi ti kuweba. Manong nemi gusto ti panang ipapan ko. Iti kasto yung panmagi manong nemi ni Susan saan nga kimapo no di ka tekunada nga kimmartid. Imatidog ti pingping na manong nemi nga naingpis. Sa medyo narasay manong namit kalidaan ngem dakkel manong namit perlas naduson nagmayat manong namit nga pirit-piritin kang kinikiniten. Oh, Carlo. Eso na lang manong namit taababaw kasla marigata nagsakit na mangpasabaw kamano mangpaburnok manong nemi. Adan rumrumwar manong nemi ngam kasla mapilpilit. Inadas ko nga sinepsepahan manong nemi ket ure nala ipangato ti patong na isurot na manong nemi ti patong na no kasta Carlo. Why Carlo. Sao ingkutukot manong nimi ti dilak iti ruangan ti kuweba. Una ore lang makiki mano. Ore lang agkurat agkuting diyak amon nga ibaga manong nimi no anya ti aramidan na. Mayat today tuyen ko nak no bumtaken ti telon mapisang ti telon ket bumtaken ti kristal. Kasta karutan tinaramid ko manong nemi pangatok manen dagiti bibig ko ket naidagasak iti barokong nakalpasan na dagiti manen narong bibig na. Get ready. Get ready, Susan. Nasakit ka no. Gagangay lang. Get ready. Ayan na. Ayan. Moreak labas yan manong nemi tamadlaw ko nga talaga marigatan. Tapanakkilen manong nemi dato'y kukwa. Sakit agdadamo siyempre. Sakit kimartib manong. Medyo marigatan no kaken. Ngaman niya pa nga ron manong nemi ka talaga nga pinilit ko na ibabawi ko mga rodmet.
dinaktukod-tukod nga danog-danogan ni babawig. Orela nagsangit manong. Carlo, I'm sorry. I'm sorry, Susan. I'm sorry. Don't cry, baby. Don't cry. Nagsakit. Kahit ko nagbabawi, nga mababawi ka di pa eh. Saan mo nga mababawi pa eh? Kahit tapno saan mo nga marik na sakit. Ito rin mo ta. Nagbayo ako. Huh? Kastoy. Ha? Nasakit ka di ba lang? Ha? Nagmayat sakit na? Mayat? Paspasan? Ha? Paspasan? Ha? Itay ba lang kayat kun? Iso nga mapanin na. O nagmayat ka lang. Naluktamon ti ruangan ti langit. Oh my God. Oh my God. Anong nami kasla kamla agkatiman na ko na. Makapagpapas kami at nuda kami kani Sonia manong nami. Tamay mindua, yung kuha na may misanak. Ngayon ni Susan manong nami orel kan namin pat. Sakit si mamat manong nami edita pong sok mo tenti na baron likdo ng imbisibis ko ken kuhan. Uwain manong nami. Naginana kami, kalbasan na, alamanin. Carlo. Banugan. Diyan ka mo sumbatan sa lutsud ko. Sa lutsud mo nga niya. Aba nga naitad ko ken ka. Kahit saan ko nga naitad ka ni Joel. Ininto taong ba'y manulay nga oras sipod na nga mamuta. Kasi nasanak pa lang ang mamati. Gabo ka dito ng bartekak. Nasanak ka ng bartek. Nakainumak lang. Noong nabartekak, kumana ka dyan napuputan ng tinapasamang, di ba? Mapang yan itid ko. Si kamit lang nakasugbat itid ita. Di ba? Haam mo nga na itid. Iti namin adun nga ba nagkid daw ni Joel Kenga. Ti rason, adda ka rin ti bagim nga samon tulay itid ti amin mo nuwalpas ti kasat. Sabay sa ko na. Agal langanin tirik na. Saan mo nga sure no talagang ipatpateg mo ni Joel? Ken saan mo nga sure nga ipatpateg na ka, di ba? Agal langanin tirik na. Saan mo badla ko na? Apigid din nga tsak ipaay no talaga masigurado nga ay-ay-tek dito nga lalaki kanambok kay itinakbit ko na. Meaning, awang pulos panagduwa-duwam itirik na. Do you love me? I love you so much. Carlo, kat matayak na mapukaw ka. Kat siya, iba't patag na ka di? Yeah, iba't patag ka. Kasanon di girlfriend mo? Diyak mamati nga nagsina kayo. Actually, saan ka nga nagsina? Ngem, adda, mas importante nga napanan na. Ngam ti panagkuyog mi. Kaya't mo sa win? Dahil ta matirason no apay nga. Kasla di mo kayat kang kuana? No. Awanit sa pulag kang kuana. Kaya't mo sa win, itantaadan na pasamak ka data. Itultuloy mo pa ilaing ti relasyon nyo iti dahil nga girlfriend mo. Ganun ba? Di kat kayat nga sa win. Sampay lang nga sigurado nga siya ti love mo. Sana kas karina nga basta isina kisona. Anya? 3 years mean. Di ka nagbidutag ti panangipahay ko ti amin-amin ko ken ka. Parang ganon. Saan ko basta isina ni Sonia? Kahit mga sawin, mabaling kamat nga pagrepitin. Ha? No. Tsak kahit astat mapasamat, Carlo.
Ti kayat ko itantad na napasamak karata, siyak layangan please. Siyak layangan. Isinamon de dyan nga nobyam Carlo, kat siyak layangan. Bayan, takastan no tramitek. Sigurado ka? Wen. Tingi-tinga ka ng bagtrik na. Kaya talaga nga saan ko na kahit ison niya, awan nga tamat ng dimaramidan na. Nasakit man para kay Kuana. Ngayon bang awatin na. Ta siguro, kansala nga siguro, no dikat sigurado. Asi ka kansyak tinikari. Halos nagpatnag kami kadi di nga rabi manong nemi nagpapas kinisusan. Intulod ko iti balay dati kabigatan na kinadadakon dito balay isupela panangupen ko iti cellphone ko. Kahit nakanado nga miss call ni Sonia kan message na. Manong nemi nakigtutak. Hindi makita nga. At dagayam nakakita kada kami. Amo nagayam nga takinakuyog ko nga. Pimanaw it party. Ano ito yan? Hindi pagsawasawan nagbatin dito eh. Nagring. Sinong batak? Hello, hapaita lang ang open ang cellphone mo. Nabasam na ka ni message ko? Sonia, sorry. Sorry for what? Sorry no sang ko man nga dangos nga nasungbatan na giti. Tawag mo, sorry no anya. Sungbatan ti sa lutsot ko. Pudno ka niti baga na kanyak. Nga arig na pampanaw ko. Iti pumanaw kayo men, kakanduang timay sa nga babae. Pudno ka di. Kinapanan nyo. Anya tinaramid nyo. I'm sorry, Sonia. Pudno. Ayop ka. Arig na kataltalikod ko. Maramid mo timang lipot kanya. Manglilipot ka, Carlo. Anta ba tag-asawa? Ganun rin, mampay. Di pa nang lipot, dahil lang ka tag-asawa. Kapag ginarami mo kanya, tigas ni Carlo. Sorry. Dahil ka ti babae nga nakasarda nga iti rabi nga kasla nakasulkan di bukal ti matam. Kung naktupay nga minusto di atap ko. Isuman lang gayam nga saan gawid nga pinalubusan nga si Minak yan ka nga si Muro takiti kasinsin ko. Tam na adagundaway mo, adagundaway yo kada napasama kain. Hayop ka. Napasama kain. Agtala ka kumalang, Sonia. Talaka lang. Be professional. Agdesente ka. Agdesente ka nga tao. Desenteak. Ngayon tikas to'y naramid mo kanyak. Kahit abay, naramid ko kanya anang din. Kasla kayat mo kung isina. Baka sikat ng isina kanyak. Carlo? Saan ka di? Nasikamit lamang rugi. Nagapot tinaramid ko, anyat aramidam. Saan, Carlo? Diyak kaya tipaabak. Kahit kung anay dyan nga bahay iti sinam, kahit agtalin na iti relasyon ta. Saan ka nagnagar kasta? Saan ka agbaling nga nagar? May karim ka nga sinam na dyan nga bahay. Tsaka mo, ano nga di mo? I'm sorry, Sonia. Siguro, saan nga si kakinsyak tinikari? I'm sorry. Adadan nga napating kanyak na diyang babae. Ngimitis ka. Anya! Ibabawi detang imbagam. Carlo, ibabawi. Amumat nga sikalaing tilalaking ipatag ko. Awanin ti sa bali. Itinikodan nga amok nga siyak ti may kalima nga nagbalingan nobyam. Nag-stick ka laing kanyak kaputa na panagdakam nga virginak. Ita tatay nga mabahay. Virgin ka di? Virgin. Agbadbada ka nga virgin na tinagikuha. Sinungar tayo atam ka na kamita.
I'm sorry. No ibagak. Nga dejayin nga babay di patpatag ko. Kahit kung nagsinata. Tsak ipalubos nga mapasamak na ta, Carlo. Pupuutim ti sok. Sangkay nga sardingan. Ribukin kayo. Di kay pagtalnain. Nunaskin nga mangupag. Iti hired killer nga mangpapatay ka na kayo kit aramidek. Manong Nemi na bayagan nga nalpas ti panagsarita mi kaniya Sonia. Ngam kaslapay lagal alungugan ti nauding imbagana. Nariribukan na kam kano nga mga ramit ti pamuspusan tapno riribukan na kami nga ti pulos agtal na ti anyaman nga relasyon mi. Ken bumayad kano ti heart killer tapno papapatay na kami. Ngam sana kang buteng. Tinawagak lang ni Sonia. Uno ni Susan ko na kumaman. Hello, Susan. Hello. Nakaragsasak. Katsi ka. Oray siya. Ay, kumusta kayo ka ni Joel? Italaga nagsalita kami. Awan kami nga talaga. Tapay. Siyempre. Insiyan ako na. Napanggayam ng i-date. Imbes ko mga umaynakdanunan iti ay nagtulagan mi. Imagine, amo na nga akong pagluganak, amo na nga akong kaduwak. Kinay-kayat na, tinapan ng edit, kada dyan nga babae nga nakasagana nga mangipaay, ti amin-amin na. Ket, dadjay. Insin ako. Ako matriri na. Takay-kayat na matin na dyan in hotel na idrabi. Iso nga, tawanan ti problema. Ket ka, di girlfriend mo. Mangipangpang ta ni Sonia. Kahit mo sawan, insinamaten, imbagak, nga sikat ti patpatik ko. Nga napatpatik ka nga amang imisona. Siyempre nasikit tinakim na, iso nga mangipangpang ta. So, ang kananat ka, ha? Ang kananat ka. Ang mga nuipay-paiso dahi dyan ni Sonia ti pangtana. Bumayad ka na ti heart killer, nga mangpapatay ka na ta. Ket oray matsyak Manong Nemi masapul nga ganan nadak. Nagupit nga ro din ti komunikasyon mi Manong Nemi ken Sonia ta kanising masarong aldaw kataw-tawagan nak Manong Nemi ngem kan kansele. Kawan sa bali nga tawaga kon ken receiver ti tawag na no saan nga ni Susan Manong Nemi. Pasare mamindua iti makalawas ngagkat agpapas kami. Aging ka Manong Nemi. Nga duwa nga bulan tinapalabas, edi baga na Manong Nemi nga masikukan ni Suna. Really? Susan? Uwen, masikuka kon. Naglaing ka? Abi nga, siyak tinasikuka. Saan nga na di girlfriend mo? Kung saan ko mamasikuka ka, napasamak ka na kami ta. Nagsina ka mata. Kahit kung sawen, idi. Hindi ta, agay na ka pa lakit at mapaspasama ka na kayo. Siguro, hindi na kahit ngagsikong, gabotag basbasa kang pala idi. Ken ori ka na kito siguro, hindi na pala kayat ngagsikong. Kaya kinayat ko nga dagos. Gabotag damat ng trabaho, damat ng trabaho. Nakasaganak ba't ng mga kasar, makikasar kayan ka. Ikasar na kamitlaing, Carlo? Yes, of course. Hanggang nga baybayan ng ruitan, tandaan anak ko kayo ka. Saan kayo nga baybayan nga? Agina. Kasana nga ron? Di pa kamakton di parents ko. Tumay kami pumasyal di pa balayo, tapos mapagsasalitan, dan di kasarta. Ngem kalpasan ti duwa nga aldaw Manong Nemi sipud na ibagak kada papagin ni mama nga mapangkam to mga asawa. Ili nagring ti cellphone ko Manong Nemi sakbay ti alas 5 ti malem rumrumara kong ti pisina. Wen, sino reto'y? Dinamag ko. Hello, sino reto'y? Si kakani ni Carlo. Siyak, sino ka dito, nana? Siyak ni mamang.
ni Susan. Nangalan niyo ti cellphone number ko. Inaalak ti cellphone na. Nga magkabutawan ti load cellphone na. Iso nga ti cellphone kung ti panang tawag ko kin ka. Taapi na na. Ada ka di problema? Ada kam dito ospital. Gabutain taray mi ni Susan ti ospital. No. Baka no, na ikaglis, na itaklib, na ipapap, na itupak, na ano na, apay, naalisan ka ni nana? Tabay, tamasikog ka ni tanak ko. Anong na pasama kang kuha na? Masigog na, di na kadimbaga ka na kayo, isot ka po na naka-schedule nga rito, may pumalakas asawa ka na kayo, kada ito may nga Domingo. Pay may timagbaga na masigog. Anong na pasama kang kuha na? Ay, nagrabe tayo na pasamak tirupa na nga nasibugan ni ti Asido. Nasibugan iti Asido ti rupa ni Susan. Niraman pa iti barukong na. Nauram pa iti. Ay, susapo. Diyos ko. Sino takin naramid? Awang pa iti masuspet sa. Di madamay sa nga nakakita. Nakalugan iti motorsiklo. Naka-helmet ng padpada. Te kunadang nga ron nga riding in tandem kuma. Shit. Yung sa balimat tip inaramat da. Asidumet sibug da itirupa at anak ko. Nga nagaruyot da ita hanggang gana iti barukong na. Anya. Diyos ko. Nalagib ko nga dahagos manong name iti pangta ni Sonia. Papapatay na. Babayin ka na iti heart killer. Imbes nga bahala manong name iti pinulubusan da. Nga tumama iti rupa ni Susan ng saan Asido. Diyos ko. Nagkarumatan. Manong name sakbay na pahanak ti ospital. Indial ko ti numero ti cellphone ni Sonia. Agrihiringim sana nga sungbatan. Inulit-ulit ko. Asadega ko nito ospital, manong nemi, di tawagag manen kat simong baten. Apay, anay bagam? Malungsot kayo iti pagbaludan. Malungsutak iti pagbalo. Dahil ba yung pagbalo? Apay, at basol ko. O, di sa bali nga makaramid ti kasi, no saan nga sika? Sika ti mastermind. Mastermind nga niya. Saan ka nga duwa-duwa pay? Mun saan ka nga gigkukunapay? Di ka maawatan, Carlo. Apay, at basol ko. Sika lagi takin utek, iti pa nakasibog ti rupa ni Susan iti Asido. Ha? Oh my God! Ti girlfriend mo nang isukatan ganyan? Nasibugan ti rupa ni Asido? Wow! At sabi nga italangana? Baka ito no. Agpiglat ti rupa na ganyan. Baka ararian. Kayan mo pa yung ita? Awanan. Baka napunas pa yung jagong na. Baka napunas pa yung bibig na. Kaya't mo pa ita kalips to lips. Tikas diya nga kinalaad nan. Ayop kasot niya. Tsakla paguro pinakasto ti kinadakis mo. Hoy, awan ti bidensya. Alis to nga mangitudutis kas kanyak ibaga mo suspect mo. Gapot tikas diya nga pangta. Hanga na ita, hanga onoren ti korte na ita nga ti pangta kiti sutuyan ti bidensya. No, namang itudukan niya kamang titidanan ng eudensya, no matiliyo tinang sibugking ko at asido kinimbaga nga siyak ti masterman, iso, nga maging kang awan ti matiliyo, awan lakit ti ebidensyayo. Nadahanon ko ti ina manong nemi ni Susan iti ospital, kabayatan madamada pa lang tamtamingan ni Susan. Nana, no kasta, sika ni Carlo. Siyak man. Anya tarasun no ape nga aramidan kanyak, uno aramidan dati anak ko di kastoy. Sikalat na kay bagasang ka di.
Dagandan nagiti pulis. In-interviewan ako nagiti pulis ket awan ti amok nga motibo. Ket baka di boyfriend na ti makamo ko na. So orayin niyo suna ko na. Dagandan nagiti pulis, Carlo. Sikat di magsalita katakuhada. Kinasarita ra karon dagiti pulis manon nemi. Kinimbaga ka. Asino tinamnamayam nga mga ramid tikas dyan ti girlfriend mo, Carlo? Ada ka di mangipangpangta kada kayo? Dadya nga sa ludsud manon nemi ti sinong bata. Adda sir, ti dati nga nubya. Anat na ganda? Imbaga? Apay nga datim. Kasano ito napasama? Yung istorya manong naming at 3 years min kani Sonia. Ngayon, hindi ta mamamok ni Susan. Apagbiit lang. Adan napasamak ka na kami. Naamonday ta ni Sonia kat nagsina kami. Insina ki Suna. Diyan matin ng rugyan na nga mangimpang-pang ta. Riribukan na kami. Mangupa ito healthcare nga magpapatay ka na kami. Di talang tembok ni baga, sir. Okay? Kaya di naman gano'n na basta tiliwin na ta ni Sonia kabuta. Talagang lang nga rason, no? Apay nga, isutakin na ramid kas pagarigan. Kabuta kas jay. Ngayon, awang kas matlang nga, mag-imbestigar nga, mag-impitar kang kuha na. Tanya mo tayo. Baka biglang agpudno, ako na nawain. Siyak ti mastermind. Ato kakastayan. Kapag sakit tinakam ta, so kumaramid ta. Yung nakas pagalikan Carlo ta, ipatang lata ni Sonia nga awan ti amuna, awan ti pakinaigan na, awan ti binilbilin na. Awan ti maramidan tayo. Kas pagalikan Carlo sa, tamatiliw yun iti, nangisayang kat, ti panakasibog, ti asido, ti ropa, ti girlfriend ko. Kadagpudno da. Agad no matiliw da, kadagpudno da, kaya bagada nga ni Sonia iti mastermind, di ka diso. Ngayon may tati problema. Asin no, dagiti masuspetsa. Nga binilin ni Sonia, ni Sumang Kaspagarikan. Awang mati makibagano, anyat langada. Plate number ni motorsiklo, awan mati nakita da. Di tapay amon, no, anya nga motorsiklo, tinagluganan da. Iso nga narigat. Narigat na masublar dito yung problema. Dito ang kaso. Malaksid. No voluntaryo nga sumuko dagiti naglugan ti motorsiklo. Kahit itududa na ni Sonia ti mastermind. Ngayon no saan da nga subuko? Kan saan nga mina ni Sonia ti amin? Maturog ti kaso. Hindi makasarita ko manunay ni Susan. Nabendaan, nabarabadan manunay mi tirupa na. Saan nga makakita? Carlo. When? Siyak dito Susan. Apay nga awan ti makita. Nabarabadan tirupa. Raman tingi. Matam. Sigalabak yung baganuan niya napasabak. Nag-awid akon. Iti panagapok. Nga na pang ko inala ti balay ti kasinsin ko. Sa kapulo nga balay ti baet. Iti balay da kin ti balay mi. Magbagnaak nga kaawidan. Ini pagamam tabigla da nagsarding motorsiklo ti abay ko. Apagtalyaw ko. Daitan, naisibugan kanya kung di nakapudpudot ka. Ngore ko la inapot nga dagos ti rupa. Agraman ti barukong ko. Tapi asido, ti kaaduna, nga naisibug iti rupak. Nairaman pa iti barukong ko. Bigla mo taga napuko ko ti buhat ko. Kabot ti sakit. Hanggang balik sa bibig ka.
Kasinot makarami di tayo iti kanyak. Nilagson niya maging pangtakadatasang kari. Imbaga akong na ito ka nagiti panakabagitilitek. Kimsaan matabas ta mapantiliwen. Ni Sonia no awan tinanay nga ebidensya. No awan tibang ito do nga isukit iso. Nga ore nga ta. No madusa na nga Sonia. Awanin ti sir-bibat tilangak. Anen to tilangak. Baka pati siyak kat mabutay nga tupayin nga mangkita tilangak. Baka kikisak to nga makita kiti sarming tilangak. Siya nga napatag iti physical nga nga tibagiti ba isa nga tao. Tinapatag. Kadipat-patag ka. Kadipat-patag nakmet. Saan ka di nga nagduyusan tarik ng kanyak kat iti ukutak kapintas. Kasanuno sa anak to nga napintas kasi anak matan nga eten. Taktula mo. Babaling kong tulasong batan dahita. Into na may katun ti benda terupam. Carlo, lipatin na kun. Nagsubli ka ni ti girlfriend mo. Lipatin na kun. Saan akong nga may bagay ken ka? Dayawam ti kinapindas ko. Napipindas nga amang emisyon niya. Imita nga rod. Siya akong ti kalalaadan. Nakabutbutay ng tilangak. Masiguradok deta. Hindi may katen manon nemi ti benda ti rupa ni Susan. Orak lang nakiktot manong nemi, hindi may katen na may pinsan ti benda. Ay! Nauram di kadi bibig na manong nemi. Saan nga nagpuro mga bibig? Agpaparangan di kitingipan na. Saan nga aggapat? Kat di kiti matana. Tilaing bukal ti matana ti saan nga ti awan diferensya na. Ngim ti kalub na. Muging na ti pengpeng na. Ti poon ti barokong na. Susan. Anya ti langak. Mabuting ka? Saan ka kabuting mo kasi ka? Kahit ko makita ti rupak. Pabitlan. Manghalak ti sarming. Nga ori nag-ikis manunemi ni Susan manunemi idi makita na ti rupa na iti sarming. Nga inan anawak manunemi di pa nag-ikis na kabutakas taon iti buteng na. Diyan kaya tagbiag. Diyan kaya tagbiag. Diyan ko na kaya tagbiag. Sweetheart, masapol nga. Sakbay nga rumor kahit ospital. Masapol nga mapasamak. Iti, naimbaligyan nga surgery operation. Ha? Maopera tatarupam. Ikanta, it is plastic surgery. Ure kasanot magastos. No. Diya kayat. Ure saan agsubli mayong pinsan ti rupam. Basta layan di. Masao nga rupa. Lipatin ako, Carlo. Siguro ka talaga na ikaririkas to. Nga nagbalegi na ijay. Nga nang balis ka data. Tapos saan akong nga kayat kat masapol nga madadahil ti pintas nga rin panagruk-ruk babam nga nang isukatam kang kuwan. Awat akong nga panakapahay ko ti amin. Awat akong nga nagsanggasatak. Bidot ko no aping amin nga inagaw ka ken kuwana.
Api ka ba ngamin nga basta latan na inlabag kang ka kad naipay ko amin ko ken ka. Lipatan na kun. Saan nga kinayat manunemi ni Susan itinagander iti surgery operation. Wain mano. Numampay kahit ko kuma nga siya ka mismo naggastos. Ini nagmangan tikit sugat na manunemi. Wain. Inyawid da ni Sunay ti palayda. Kahit nung astangin nakpasyaran manunemi sanda kapastrikan. Tawagak lang iso na manunemi ti cellphone dandari sampay nga sumungbat. Wain. Nagsardengan manunemi saan nga simsimrek iti opisina da. Kasano pengarot nga mga opisina ti kaskang kuha naman. Kat kabutang damutan nga makita. Awamatan iti personality naman. Inaulukoy ko lang tama manunemi tapno anak. Ngawatan iti kinapudno kat nakasaganang agandar ko iti surgery operation. Pa-plastic ka surgery manunemi. Kaskas di nga jak maaluko isun. Nikid di Sonia manunemi ti tumutawag ka niya. Hi, Sonia, kumusta kayo kini Susan? Ayop ka. Nunyaman di dakas nga naramin mo pag ikarom to. No? Tapay ko ma, kasano ko ma. Basta latan tiliwandak, ibalod dak, ada ebidensyayo. Dumteng to tigundawan nga sumuko na kiti imbaon mo. Kalibagadan to nga sikat ti utek. Saan to nga mapasamak na ita? Tabay? Saan ko ibagbagakin ka? Tama nga no ibagak. Baka isot ebidensya, baka i-record mo na ito buses ko. Ano kami tinapasamak na kiti duwa nga binayadam? Well, kaskas di nga na imawat na ka na kiti assignment da. Iti makadakas, iti may nga target da kuma. Na disgrasya da kabayatan kag motor da. Kat natay da nga duwa. Sino pa ita nagmangibaga nga Shakti Mastermind? No natay matigit iti duwa. Umanayin da ito ng ebidensya. In-record ko. Or in-record mo, no, sambat nga video. Audio mat lang. Nga nadudig kita, patpada ti boses. Ganda ito, iyasunag ko ti abogado. Iyasunag ko arang iti polis. Ayop ka. Ora niya tararamidem, Carlo. Magmamanong ka lang. Taapay. Kaya't mo ka di palang na dya arya bonggarian tirupa na. Di mo ka di salud-sudin kanyak. Nung nakasaganak pa lang umawat kang ka, nung kaspagarikan tagsubli ka. Oy, uri talaga gayang pa lang at parang sinubyahan ta. Saan ko nakayat tikas kang ka? Dakas ka. Di mo amo nga paawatan ti pa nakapain mo. Talagang demonya ka. Kahit mo pa'y gayam, metod mo pa'y gayam, tagbalin nga mastermind, iti pa manakaramid ti krimen. So, di kan pagananuson niya sa anen. Iti na minsan ang gundaway manunemi nga nakastrik iti balay da Susan. Imbaga kami nga sandang magbaga nga daak. Tapno ni kastakit ta, makasarita kisuna asal lang iti cellphone. Nakigtot manunemi, di makita na, Carlo, sino nagpastrik ka? Abi may strik ka? Pumano ka? Rumor ka? Susan, saan ka umasdag kanyak? Abi si kakati mo puteng kanyak? Saan kumakita saan umasdag? Kabutag ka kuma? Ngayon di ka kabutag. Di ka umasdag kanyak. Hindi na pasulid manong name, narakop ko. Carlo, no. Rick Naim, di kita dating arakop ko na irot. Rick Naim. Ken kahit kong iparik na, kanig ibibig mo ti,
Sa mga isa nagtirupak. At nakadipay nga ron bisito may tagabibig ko. Awanan din bibig ko nakalamlamuyot. Halain nga babae na tibibig. Akak tingad mo. Diba, pati diba rokong ko, pigla-piglat. Apay, aglaing na kiti sugat. Numampay agbalinda, piglat. Nga madasugat, nga saan na pulos ang glunit, ore kasanot pamapamayam. Nga da ito't importante. Ha? Numading nga agkak, taking hato nga bibig. At damat taking martib nga bibig. Carlo. Naging inagigta, nag-inarakop, nakakidemta sang kadi. Isong hawat pagdanagam. Tagtali ni Ed, iti imahinasyon ko, ti data pintas mo. Kanorin na sangkan nga napintas. Ipatpatek ka. Tilaing uram, tilaing rupam tinauram, kendi puun ti barukong mo, Susan. Ngimaw nagbaliwan tapusom. Akasmat iti kawan ti nagbaliwan ti posok. Ipatpatek ka. Carlo, pagimpanam kanya ko. Data ti balay mi. Ngimawang kaduam. Sisyak lang. Pinanawan na tarig iti drakan aking kakabsat mo. Ha? Plinano yun ti. Owen. Iso, inutuyan ti salid mo. Dito nakalukat. Nakaro din salid mo. Ores angkon nga bisituan iti nga to. Basta, kanek iti adda ti babahat at di mat nanano, di mat pulos aglunit, dahi tangas, Carlo, oh, Carlo. Napasamak nga rod manong nemi ti panagkanaig mi. Napasamak nga rod manong nemi ti panagsibugbi nga dawa, ta dumakdakkel manong nemi ti tiyan na. Wen, nga dahil tati ka po na no aping kalikagum ko kung maalukoy tirik na natap ni kastak at may kasar ko sakbay nga naanay nga malasin ti sikog. Kakaasi siguro manong nemi nga mag-usari ti barikas katpudno. Dahil dinagkat ko manong nemi iti adbaba nga tapar ti bagina. Dago sa bimsog manong nemi ti tiyan na. Manubulan ti tiyan mo. Ti anak ta. Aglimahan, agin namton. Isong rumbeng unay nga numanungot ka nga kasarta. Ang kasar nga nakalalaad nga nakakabutbutang tilangana. Sige, aglibin da. Taorek kasartan to yun to no, mayat kalaki din nga, pa-plastic surgery tatarupan. Carlo, I love you. Susan si kakensyak din ay kari. Oh, Carlo, hindi pa ilang umawaw na ti anak ta. Masabog nga sibog ta. Sige. Nga bali nga sang ko bistuin na kinibig mo. Kanadamat pa'y napintas asong kong tibaro kong mo tayo malapuon na. Aray, nag-imas nga kagat-kagatan na kitiman sanas mo. Kaniti baba. Oh, Carlo, Carlo, nagmayat. Carlo. Kaslaawan tinagbaliwan manon nemi iti kinarugsumi. Narugrugso kang pakikitaan tanabayagan nga sang napasamak. Kan kasapulan launay manon nemi tinabuslon nga maisibog iti anak mi iti tiyan ti agbalinton nga asawa. Naitayo kami ngorot nga agpadpada manon nemi. Namintal luisunan kadisupay lang mat manon nemi ti sasabat manentirik na. Saan nga manugot manon nemi ni Susan nga inyawid ko dito balay. No dikat siyak tagaw awid iti balay da. Iti na itang panaglibin mi. Aging gama ng naming impas ngainan ni Carlo Jr. Kat kalpasan lang tatalong nga bulan manong nami na pabunyagan ni Carlo Jr. Nakasalitak maten manong nami tinrekomenda na kanya nga naliing nga doktor. Naliing iti plastic surgeon manong nami operasyon tapno ni kasta.
kat mo plastic surgery ti rupa ti asawa. Naisayang kat nga rod manong nemi. Wen, saan man nga namin pinsa nga natulod ti doktor manong nemi ti rupa ti asawa. Kadaladawan ni Susan nga pagsakaran na. Nga madada, akasla na pinpintas. Iti kitanin ni Susan manong nemi ti rupa na, siyak da ito eh. Saan o nga natulad ti doktor ti rupa nga dati. Mamayat. Napipintas. Talaga napintas kalata. Nagraman ti po ti barukong ko. Wow. Karamanak mga rodigadi bibing mo. Marik namat lang. Sika marik namat. Wen. Kaslawan nagdiferensyaan na di. Mabaling nga ro din. Nga garamit na ti ading ni Junior. Nagkalaysa kami manon nemi. Wen. Nagkalaysa kami iti na naay nga malaingan. Iti pa naka-operar ti rupa na mabalin ti pa nag-plastic surgery na. Nagragsak kami manon nemi ket nayawid kon diti balay king kanadan kami ti kabukbukudan nga balay. Ken may sakatulong ken niyaya kadagiti anak mi manon. Ni Sonia awanin ti damag ko ken kuana. Tay di amuna manon nemi nagsinubyanan kami ken ni Susan. Ken di naipas ngayon ni Susan ti anak mi ken damag na ngagkalaysa kami. Kalbasan nga nagbalay iti plastic surgery panaka-plastic surgery na. Nagpukaw matin manong. Ngawanin ti damag ko ken kuana. Tsaka muna dasawa na itan kada damat ten anak ko. Nato nga ron manong nemi ti pagkasalita. Natin na minsan manon nemi ket amok da kami idi ken ni Sonia. Ore gaya manon nemi na kasanong nga bagam nga napudnot panagayat mo. Ngem no talaga makakita kan ket dumtengan ti babae nga naikari para ken ka. Talagang baliw tirik na. Ako nam sa mo masigurado no da kayo nga gayan ayat ket da kayo tagkatuluyan. So nga ore bagam nga siksikan tulaeng, uwan siksikan tumitlaeng, datandot agasawa ore bagbagam ti kasjay. No talagang saan nga da kayo tinekari. Makaaramid da kiti pasamak, iti pagbalbaliwan ti amin. Tapno mabaliwan. Okay. Kasta tinapasamak kada kami manong nemi kini Susan. Agpadpada kami nga da kayanayat na, ngimidag kita kami, dahat tagayam, itigpuon ken kapunan, tapno makuna, nga da kami nagkatuluyan. Oray inaramid, idi manon nemi ni Sonia na isumanta kinaramid, idi panang dadail na ti rupa ni Susan. Ngam talaga nga da kami tinaykari, ket iso tinapasamak. Pagyawan ako na, manong nemi di anos mo nga nangibasa, ket sabi ko man, tadamat ni batik nga adal, no daman liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagitipadag nga dimngeg, ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Carlo.